2019 dito sa Kuwait. Happy New Year! Thank you 2018. Welcome 2019. Lumalabas Talibin. Alright, get ready to the first time. Kami ay nagtatawa na ako'y nagulat ako. Ito na, malapit nang matapos. Pagkain namin. Ano masasabi mo sa 2018? Oy, ano mo nga, nasan yung ano? 2018! New love life. New life! Ako rin mo yan, ano yan, love life mo yun, yung ano mo dyan. Oh. Spread yung ano. 2018, new life life? Ah. Ba? No, love life to. Ano ba? Magkita yung kaso nyo lang. Lagyan natin carrots, ano, bukas lagyan natin ng ano. Happy New Year! Asa si ate? Si ate yan. Halika dito, te! Luto na to? Luto na yan. Kaso, luto na yan. Ba't ganyang kulay? O siyempre, ano ng kulang sa init. O siyempre, ano ng kulang sa init. Dami na naman. Ibang klase na. Dami yan, kuya. Tama mo, ha? Ibang kanina. Tama na. 2019 dito sa Kuwait. Happy New Year! Thank you 2018. Welcome 2019. Niluluto na ba yan? Luto na, kaso ano lang, dapat yan, yung crispy ba, yung ito. Hindi pa luto, Brad. Kita. Ito nga. Na! Ito na. Luto na, oh. Tingnan mo lang pag napupulit. Dahil na nga eh. Meron. Masarap din. Masarap din. Hindi lang talaga. Wala na ano ako, tapos tawanan ako. Sinong lasa? Sinong lasa? Oo. Masarap. Sino lasa? Ano tanong yan, kuya? Sinong lasa? Wala na yun na. Wala na yun na. Sinong lasa na? Pagkada mo masarap, ano siya, baka malambot man siya. Malambot. Para siyang Galing, manok. no? Ha? Parang manok, no? Galing no. Oh. Oh, yan o, kain na na tayo. Tagayan mo ah. Kain na na. Sinasabi ko eh. Ito yan eh. Wala bang ano dyan? Wala bang ano pandutot? Ayos ang pagkain ni kuya, oh. Lahat ka meron yan. Pwede ba ilagay natin? Yung ano? Ilagay natin? Nagluluto pa, guys. Ang dami na namin niluto, pero nagluluto pa ng sinamali. Talagang ano siya, manok, no? Terno pa kami ni ate ng damit, oh. Wow. Talagang magpartner na kayo. Blue pa kami parehas. Itong baka. Oo. Kain na na. Talagang tayuan to? Asan yung ano? Ano masabi yan? Ate, ano? Alis na? Yung mga yun, oh. Yata. Ikaw ba? Asan, alawan nyo? Doon ba nila? Ito. O doon. Diyan. Okay na to. Alam mo kung tindaman ito na kasi masarap to. You know you break my heart. She won't love you like